Hello, Ka-PinoyTechs! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back sa PinoyTechs channel, Facebook page at TikTok page. Ngayon po, ang gagawin natin is magde-drain tayo ng waste nitong Brother DCP T420. Gaya nga ng sabi ko dun sa previous video, nireset muna natin itong error niya ng waste ink pad full or ink absorber pad full. Ngayon naman ay i-drain natin, lilinisin natin kasi nag-spill na rin yung ink dito. Kaya tara, simulan na natin. Okay, so una, tanggalin natin ditong cover sa control panel. May mga lock lang to dito. Dito. Sa gilid. Medyo challenging tong part na to. But anyway, konting ano lang yan eh. Yan. So, tanggal na. So, dito naman sa harap yung mga button na itong rubberized, pati itong board tatanggalin natin. Yan, so madumi na rin pala. Yan, tatanggalin na natin. So merong screw dito dalawa, tapos ayun, meron din dito, then sa likod diba? Ito, tanggalin muna natin ito para clear. Okay, likod tayo, likod. Okay, dito sa likod merong ditong dalawa cover nito, tapos ayan, dumi na sobrang alikabok. Then merong screw dito na dalawa. Yan. Yan, pwede na siya iangat. Tingnan natin. Yan. Double check lang natin tong dalawang yung connector dito sa harap. Okay, nangat ko na rito. So dito din, ayun, nangat ko na. So tatanggalin ko to kasi nasa upper side to. Okay, ayan. Ito pa, meron pang isa. Ay, forgot. So, meron pang isa na iwan ito, itong connector na to, yung kulay white dito. Yan, ito. Excited yan. Ayan na po. So, na-open na natin yung upper unit. Sobrang dumi ah. Ayan oh. Ay. Tatanggalin natin to. So, ito na yung waste ink box. Ayan o. Okay guys, tuloy tayo. Pangalawang araw na natin to. Kasi naabutan tayo ng gabi kahapon. So ngayon, tutuloy natin. Magbabaklas tayo nito at lilinisin natin itong buong base unit ng Brother DCP T20w. Okay, sunod natin babaklasin itong carriage unit. Ayan. So may mga lock lang yan dito. Dito. Tapos may mga screw. Tapos meron siyang dalawang encoder to yun. Okay.
Tapos na. File. Wala akong mag-net. Ito sa matag.
Okay? So, ang kulang na lang nito is yung power supply na nasa ilalim. Then, yung sensor doon. Tapos, hugasan na natin. Okay? I will be back later.